sasakyan ang nasangkot sa aksidente sa National Highway ng Barangay Tabok, San Juan, La Union. Kabilang dito ang 3 motorsiklo, isang kotse at isang 10-wheel truck. Ayon sa pulisya, lahat ng mga sasakyan patungong south direction. Nang biglang araruhin ng 10-wheel truck ang nasa harapan nitong 4 na sasakyan. 3 motorcycle saka isang kotse, naka-momentarily stop na sila patungo dito sa New Diversion Road nang binangga sila from behind itong 10-wheeler truck. Ang 2 motorsiklo na sangkot din sa aksidente nasunog dahil na rin sa lakas ng friksyon sa pagkakaladkad. 5 ang naitalang nasugatan, nakasalukuyan pa rin nasa paggamutan. Nasawi naman ang isang backride ng motorsiklo. Cause naman ng insidente na ito is yung driver, amindado naman siya na nakatulog siya, nakaidlip. Kaya nabangga niya yung mga sasakyan doon sa unahan niya. Nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng 10-wheel truck. Muli namang nagpaalala ang pulisya na mag-ingat sa pagmamaneho at ipahinga na lang muna sa ligtas na lugar kapag inaantok sa biyahe. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.